susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlang ang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. So inaanyayahan ko po, tayo po ay tumayo sa gabi pong ito. Maging po sa mga kasama natin sa ating pong mga tahanan ngayon. Ayan, nakasubaybay sa ating pong live stream. So sa gabi pong ito, muli it's our midweek service. Muli po tayong makikinig ng salita ng ating Panginoon sa gabi pong ito. Pero bago pong lahat, tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord. Lord, maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God, muli, na binigyan mo kami, O Diyos, ng pagkakataon na lumapit, na makinig, Panginoon, ng iyong salita, Lord God, sa gabi pong ito, Lord Jesus. And Lord God, as we praise your name, I pray, Lord God, na ang bawat isa po ay handa ang aming mga puso, O Diyos. Lord God, teach us how to worship you in spirit and in truth, Lord God. Lord, wala po kami ibang nais na parangalan sa gabi pong ito. Wala po kami ibang nais na itaas sa gabi pong ito, Panginoon, kung di ikaw lamang, Lord God. Maraming salamat, Lord God. Alam namin, O Diyos, sa mga oras na ito at sa gabi pong ito, O Diyos, ay tunay nga nakikilos ka sa aming kalagitnaan, O Diyos. At ikaw ay may gagawin sa buhay ng bawat isa sa amin, Lord God. We thank you, Jesus. We praise your name. We worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So sa gabi pong ito, patuloy tayong magpupuri, sama-sama po tayong magtataas ng pangalan nating Panginoon dahil tunay nga, siya po ang nagbibigay ng kagalakan sa ating pong mga puso. Siya po ang nagbibigay ng joy na wala pong katumbas. Amen? Kaya po tayo pong lahat, ating mga puso, ang ating pong mga kaluluwa ay magpupuri sa ating Panginoon. Amen? Ko, Diyos, sa ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umapaw. Kahit na may problema, kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasama. Magpupuri sa'yo. Muli pawitin natin, kagalakan ko, Diyos. Kagalakan ko, Diyos, ay ikaw.
mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, magpupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi may dilan, hindi papayag na tatahimik, laging magbababag sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Ngunit pangagalakan ko, Diyos, kagalakan ko, Diyos, ay ikaw. Sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaabang. Kahit may problema, kahit na may problema, kayang-kaya ko, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba, tayo'y magpuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababag sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit ay okay lang, paggabi tayo'y sumayaw sa Diyos. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababag sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit napawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Muli pa, awitin natin na Diyos. Ako ay sasayaw, say! Ako ay sasayaw, oh yes Lord, sambahin ang ngalan mo. Kahit binibigilan ay di papayag na tatahimik, laging magbababag sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit okay na ako'y sasayaw. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, ay di papayag na tatahimik lang, laging magbababag sa'yo sa piling mo, Panginoon. Napawisan ay okay lang, makapiling ka lang. Oh Diyos, oh Diyos, magpupuri sa'yo habang pupurihin natin ang Diyos. Itataas ang pangalan mo, Jesus. Ang lakas at buhay sa'yo ay alay, mula ngayon magpakailanman. Oh Diyos, magpupuri sa'yo habang buhay, itataas ang pangalan mo, Jesus. Ang lakas at buhay sa'yo ay alay, mula ngayon magpakailanman. Kataas-taas ang Diyos, kataas-taas ang Diyos, kami magpupuri, tayo'y magpuri. Kataas-taas ang Diyos, kami sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri at pasasalamat.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lord, alam namin, O Diyos, na iyong presensya ay patuloy ng kumikilos sa aming kalagitnaan. Lord God, patuloy kaming aawit ng mga papuri. Pagsamba, Panginoon, sa iyong pangalan. Lord, patuloy namin inaalay ang aming mga puso. Purify our hearts. Cleanse our hearts, Lord. Lord, tanggapin mo, Panginoon, ang aming mataas na mapuri sa iyo. Sa iyong trono, O Diyos. Thank you, Lord. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay aalay. Bukas noon, ngayon, magpagkailanman, luwalhatiin ka. Muli pa, katapatan mo, O Diyos. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay iaalay. Bukas noon, ngayon, magpagkailan, luwalhati ka, O Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Muli pawitin natin, Panginoon. Panginoon, kay buti mo sa akin. O Lord, ikaw lamang
nagbago. Noon, ngayon, at kailanman, napakabuti mo, aming Diyos. Sa'yo ang aming papuri at aming pagsamba. Oh, luwalhatin ka, luwalhatin ang aming ko. Salamat, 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 O Diyos, sa iyong presensya. Oh, thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Lord. Panginoon, maraming salamat, O Diyos, sa gabi pong ito, Lord God. Yun nga, O Diyos, sa oras na ito, Lord God, yun nga na ikaw ay kumikilos sa aming mga buhay. Lord, thank you for your presence, for your Holy Spirit, Panginoon, na muli pinaranas mo sa amin ang iyong kalwalhatian, Panginoon, sa aming kalagitnaan. Lord God, sa pakikinig namin ng iyong salita sa gabi pong ito, Lord, handa ang aming mga puso. Muli mo kaming kausapin, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong anak na gagamitin, Lord God, sa gabi pong ito. Lord God, I pray ng bawat salitang ito ay magrema sa aming mga puso. At ito po, Diyos, ay aming maalala sa bawat araw na iyon nililikha para po sa amin. Maraming salamat, O Diyos. Muli tanggapin mo ang pinakamataas na papuri. Ang pinakamataas na pagsamba ay para sa iyo lamang. Sa pangalan na aming Panginoong Yesus, tayo magsabi ng Amen and Amen and Amen. Praise the Lord. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Especially po yung mga nasa kanilang tahanan. Nawa po ay kayo nasa mabuting kalagayan. At muli po, katulad po ng ating inawit, ang Diyos po ay hindi tayo iiwan. Napakasarap po magbabad sa kanyang presensya. Lalo na po kapag nandito ka sa church. Bakit? Kasi sabi sa Bible, 2 or 3 gather in His name, He is the midst of us. So tuwing tayo'y nagkakasama, na kung saan si Kristo itinataas, doon mas malakas ang kapangyarihan ng Diyos. Doon mas malakas ang presensya ng ating Panginoon. Pag ikaw'y nag-iisa, nasa bahay ka lang. Si Jesus, yung nag-iisa, tinukso ng kaaway. Matthew 4:4. Si David, yung nag-iisa, imbis may laban, nakakita ng hindi magagandang bagay, nagkasala. Nasaan ang presensya ng Diyos? Alam ko po, nararanasan natin ang presence ni Lord. Pero mas makapangyarihan ang presensya ni Lord kapag tayo po ay nagsasama-sama at si Kristo ang ating itinataas. Gusto mo ma-experience ang presensya ng Diyos, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang banal na spirito, so tuwing nagkakasama-sama ang mga anak ng Diyos, ang mga pinabanal ng Diyos. Kaya kung gusto mong ma-experience, kapatid, na ikaw na nasa tahanan, na ikaw na ngayon nakakarinig ng salita na ito, pumunta ka sa karamihan na kung saan hinahangad si Kristo. Dahil ang sabi niya sa kanyang salita, 2, 3, nagtitipon sa kanyang pangalan, naroon siya sa ating kalagitnaan. Kaya nga ang kaaway, mas gusto niyang nag-iisa ka. Bakit? Kasi doon siya makakapasok, maraming binubulong, katulad kay Jesus. Amen? So ngayon po, ay huling linggo na, o Miyerkules, na maririnig natin yung about sa pure heart. Amen? Bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus at sa pakikipisan ng Santong Espiritu. Tunay nga na, O Diyos, ang iyong salita ay pagpalain mo na aming pag-aaralan. Buksan mo po ang puso ng bawat isa. Santong Espiritu, ikaw po siyang kumilos, ikaw po siyang magpaunawa sa lahat ng aming maririnig. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So magandang gabi pong muli sa buhay ng bawat isa. Ang ating pong pag-uusapan ngayon ay maintain a healthy heart. Yan. Kung naalala niyo po, nung nag-share po ako ng gospel ni Lord nung nakaraan, how to maintain a pure heart. Ngayon naman po, maintain a healthy heart. Paano ba natin ma-maintain yung puso natin? Pag ikaw po may sakit, kunyari po, sakit sa puso. Siyempre, bawas-bawas ka na sa kain. Physical po ang tinutukoy ko. At kapag meron kang sakit sa puso, bawal ka nang mapagod. Bawal ka nang makarinig ng salitang pangit. Kasi baka atakihin ka sa puso. Di ba? Alam mo po ba kapatid,
kapag ikaw ay may sakit sa spiritual na puso, ayaw mo makarinig ng pangit. Yeah? Ayaw mong mapagod, ayaw mong puntang gawain. Diba? Kasi baka masaktan yung puso mo. Kaya nga para ma-maintain ang ating healthy heart sa harapan ng Diyos, di ba? Kailangan natin na kung saan marinig ito. Amen? So baksan natin sa ating Bible, sa Awit 119 verse 1 to 8. Mapalad ang mga taong malinis ang pamumuhay. Kautusan ni Yahweh ang sinusunod, araw-araw. Take note kapatid, araw-araw. At sino daw ang mapalad dyan? Yung taong malinis ang pamumuhay. Verse 2, mapalad ang sumusunod sa kanyang patakaran. May patakaran kahit pag ikaw sinabi ng doktor, may sakit ka sa puso, meron ka nang kailangan sundin. Hindi basta-basta kain ka na lang ng baboy, takbo ka ng takbo, mapapaaga ka. Kasi nga may sakit ka sa puso. Kaya nga sabi dito, mapalad ang sumusunod sa kanyang patakaran, buong pusong naghahanap ng kanyang kalooban. Verse 3, ang gawain ay matuwid, namumuhay silang ganap sa kanyang kalooban ay doon sila lumalakad. Amen. Verse 4, ibinigay mo nga sa amin ang inyong mga utos upang buong pagsisikap na ito'y aming masunod. Verse 6, kahihiyan ay hindi ko matitikman kailan paman kung ako ay susunod ng tapat sa iyong kautusan. Verse 7, ang matuwid mong tuntunin habang aking tinatarok, buong pusong magpupuri, pupurihin kitang lubos. Verse 8, ang lahat ng iyong utos ay sisikapin kong sundin. Huwag mo akong iwan, huwag mo akong lilisanin. Ang Diyos po ang magpapala sa kanyang salita. Ngayon po, tuloy tayo. Sa mundo, pag sinabing malinis na puso, o pagka may sakit ka na sa puso, minsan may tinatawag na heart attack. Pag na heart attack ang tao, pag tumigil na ang pagtibok ng puso ng tao, patay na siya. Pero kapag isipan lang, nakalahati, na stroke, hanggat tumitibok ang puso, buhay pa yan. Diba? Sa atin din, kapag ang puso mo, kapatid, ay tumitigil na sa pagtibok, hindi mo na hinahanap ang presensya ng Panginoon, hindi ka na nakikinig ng salita ng Diyos, ayaw mo nang umatin, may problema ang puso mo. Inaatake ka rin ng kaaway. Amen? Paano umaatake ang kaaway? Minsan si kuro-kuro, si haka-haka, si sabi-sabi, doon ka nakikinig. Makinig ka sa salita ng Diyos. Makinig ka sa mga taong inilapat sa iyo ng Diyos. Huwag kang makinig kay kuro-kuro, kay Marites, Marisol, pakitang tao. Amen? Kaya nga po, ang mundo, kapag may sakit ka sa puso, ang tawag heart attack. Pero ang kaaway, spiritual attack. Diba? Kapag in-spiritual attack ka, kapag ang puso mo hindi malinis, kapag hindi ka na umatin, kulang ka na sa pakikinig ng salita ng Diyos, kapatid, magaling umatake ang kaaway, baka akala mo. Diba? Si Satan, kabisado niya Bible. Si Jesus nga, tinukso niya, Bible lang pinangsabi. Diba? Pero si Kristo, mga magulang, mga kapatid, kaya nga napaka-importante ng pag-aaral natin to. Basic to. Pero dahil sa kabasican, kung minsan, hindi mo magawa. Huwag kang maghangad ng mataas kung di mo kaya sundin yung basic. Amen? Kaya nga po, heart attack. Ang sabi po sa Kawikaan 4:23, ang puso mo'y ingatang mabuti at alagaan, pagkat yan ang siyang bukal ng buhay mong tinataglay. Ano sabi? Ingatan. Mabuti. Alagaan. Sino mag-aalaga niyan? Sa mundo, kung minsan ang nag-aalaga, doktor, punta ka ng doktor, check. Dok, check mo nga yung doktor ko. Kasi tumataas pa-BP. Diba? Pero ang totoong maglilinis ng puso natin, ang totoong magmi-maintain ng ating kalusugan sa physical, sa spiritual heart, walang iba kundi ang Diyos. Ang Diyos po lumikha niyan eh. Amen? Kaya punta ka sa church. Punta ka sa karamihan. Sa karamihan sumasamba dahil doon mo ma-experience ang Diyos. Hindi mo ma-experience sa bahay. Kung minsan, kapag nag-iisa ka pa nga, doon pa nga prone ang kaaway. Kasi bumubulong siya sa'yo. Diba? Kaya nga sabi talaga ni Jesus doon sa Matthew 18:20, diba? 2 or 3 gather in His name, He is the mid of us. Kaya mas piliin mo yung sa karamihan. Huwag yung palaging ikaw lang mag-isa. Amen? By danger po yan. Kaya ang mangyayari sa buhay mo, kapatid, i-spiritual attack ka.
Dito kasi sa mundo, nag-iingat ka bawal na ako sa baboy, unti-unti, bawal na akong mapagod. Sa physical po yun bawal na akong makarindig ng pangit kasi baka masakit yung puso ko, mamatay ako. Sa spiritual din ganon. Pagka palagi mong iniisip, bawal akong pumunta ron may COVID dun may problema yung puso mo. Hindi siya healthy. Amen? Kaya nga, how to maintain a healthy heart. Yan. Basic lang po ito. Una, eat healthy food. Or eat spiritual healthy food. Huwag kang kain-kain ng junk food. O huwag kang palagi kang nakikinig ng mga pangit na balita. Kaya nadadaon ka. Kaya ayaw mo nang umatin. Gusto mo lang yung pakinggan. Yung mga magbibenepisyo sa'yo, alam mo ba kapatid? Ang salita ng Diyos, totoo yan. Diba? Kaya kung minsan sabi sa Bible, darating ang panahon na pipiliin na lang mga tao ang gusto nilang mapakinggan. Pero kapag katotohanan na ayaw na nilang mapakinggan, nasan ka kapatid? Diba? Ang Diyos palaging gustong mapakinggan sa'yo ay yung katotohanan. Gusto niya iparinig sa'yo. Para makalaya ka. If we know the truth will set us free. Kung walang magsasabi sa'yo ng katotohanan, kapatid, mananatili ka dyan sa ganyang antas ng pananampalataya. At ang puso mo palaging madumi. Gustong linisin ng Diyos. Amen? Tapos na naman po. Tapos na naman yung buwan. Magbabago na naman tayo. Diba? Kaya nga kailangan naka-maintain yan. Patuloy yan na malinis. Patuloy yan na healthy. Amen? Dahil kung hindi healthy ang kapatid, marami kang iiwasang bagay. Marami kang iiwasang salita. Marami kang iiwasang tao. Marami kang iiwasang kapatiran kasi hindi healthy. Di ba sa mundo, pagka hindi healthy ang puso, maraming iwas. Pero kapag healthy ang puso, kain ng kain yan. Bira ng bira yan. Hala, kain dito. Hala, healthy nga Pero pag nagkasakit, yun dumarating. Ganun din sa buhay espiritual. Ang gusto ng Diyos, kapatid, na ikaw na nasa tahanan, na ikaw na naririto, gusto ng Diyos, healthy tayo. Hindi lang physical, kundi spiritual. Una, yun nga, eat spiritual, healthy food. Unang Korinto, 10:1-5. Mga kapatid, nais kong malaman ninyo na nangyari sa ating mga ninuno noong unang panahon ni Moises. Silang lahat ay nililiman ng ulap sa kanilang paglalakbay at sa pagtawid sa dagat na pula. 2, sa gayon, nabautismohan silang lahat sa ulap at sa dagat bilang mga tagasunod ni Moises. Kumain silang lahat ng iisang pagkaing espiritual. Anong kinain nila? Pagkaing espiritual. Di ba? Hindi tinutukoy dito yung mana, kundi pagkaing espiritual. At uminom din ng iisang inuming espiritual. Saan mo makikita yun? Punta kang church, kapatid. Sama-sama tayong kumain ng spiritual na bagay. Sama-sama tayong uminom ng spiritual na bagay. Upang ang ating puso at ang ating buhay ay maging kaayaya sa harapan ng Diyos, maging healthy tayo. Amen? Kaya marami ka nang magulo ng isipan mo. Kaya ayaw mo na umisan umatin, ayaw mo na makita si brother, si sister. Kasi nga kapatid, hindi spiritual ang kinakain mo. Hindi spiritual ang iniinom mo. Pang makamundo. Ang sabi sa Bible, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Amen? Masyado ng pang makamundo. Ang mundo, pasama na ng pasama, kapatid. Magbago ka na, 2022 na. Amen? Kakalungkot isipin, nung wala pang pandemya, maraming umaten. Nung nagpandemya, nabisi na, gusto cellphone na lang manood. Kapatid, tapik-tapikin mo po, tinatapik ka ng Diyos yung faith mo. Mas may experience mo ang presensya ng Diyos, kapatid, sa karamihan. Kung papansinin mo yung gawa, na-experience nila ang Santong Espiritu kasi nagsama-sama sila. Huwag mong sabihin, na-experience ko naman ng Diyos kahit nasa bahay ko kalokohan niyan po, bro, sister. Diba? Si Jesus nga nag-fasting na, nag-pray na, tinukso pa rin ng kaway. Okay po yun. Pero mas okay pa rin yung sama-sama. Dahil pagdating sa langit, sama-sama tayo doon. Amen? Pasama na po ang pasama ang mundo. Diba? Kaya nga po tayo, kailangan ma-maintain natin yung kalinisan ng ating puso. Yung pagiging healthy natin sa pananampalataya. The Word of God gives many benefits. Yun.
Di ba? Ang salita ng Diyos, nagbibigay ito ng maraming benepisyo. Kaya nagiging healthy yung heart natin. Una, healthy mind. Yan. Kapag ka nakakarinig ka palagi ng salita ng Diyos, yung isipan mo, panatag. Amen? Subukan mo, punta ka doon kung ano-ano. Pakikipagbarkada ka. Puro chismisan. Di ba? Ang gulo ng isip mo. Ang sabi sa Philippians 4:8, laging iisipin nyo yung mga bagay marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Healthy faith. Yan po yung nagagawa ng salita ng Diyos. Huwag mong sabihin palagi, magaling naman ako. Marunong naman ako magsalita ng Diyos. Nababasa ko naman ng Bible. Kapatid, di ba? Kailangan mo pa rin ni brother, ni sister, upang magpalakasan, upang ipatutuo mo ang ginawa sa iyo ni Jesus Christ, upang ipatutuo mo ang ginawa sa iyo ng Diyos, na ganito ang ginawa sa akin ng Diyos. Paano mong maririnig ang kamanghamanghang bagay na ginagawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa kung nandiyan ka lang sa bahay? Amen. Healthy prayer. Yan. Healthy relationship to others. Yan po yung nagagawa ng salita ng Diyos. Napaka-basic lang po. Kaya lang, sa sobrang basic, hindi magawa. Huwag kang mag-expect. Katulad nga po sinasabi ko kanina. Huwag kang mag-expect ng mataas kung sa baba, hindi mo kaya. Amen? Expect ng ganito, hindi mo naman pala kaya yung sa baba. Yung basic. Diba? Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sabi po dito, Isaiah 55 verse 2 to 3. Bakit gumugugol kayo ng salapi sa mga bagay na hindi nakakabusog? Bakit nyo inuubos ang perang kinikita sa mga bagay na sa inyo ay hindi nagbibigay ng kasiyahan? Makinig kayong mabuti sa akin at sundin ang utos ko, sabi ni Lord. At matitikman ninyo ang pinakamasarap na pagkain. Kasi kahit kumain ka dito sa lupa, magugutom ka pa din. Diba? Ang pagkain pinakamasarap ay ang salita ng Diyos. Man shall not live by bread alone, sabi nga ni Jesus Christ. Ang tao hindi lang nabubuhay sa tinapay. Kaya lang, sa mundong ito, para makabili ng tinapay, ginagawang busy ang sarili sa pagtatrabaho. Totoo po, kailangan nating magtrabaho. Paano kung dumating na si Lord, kapatid, busy ka sa trabaho mo? Lahat ng signs halos nandyan na. Hindi mo alam. Busy ka pa rin. Gusto mo kasing makabili ng tinapay eh. Gusto mo kasing makabili ng ganyang gamit eh. Diba? Totoo pong kailangan natin yan. Diba? Lahat po ng bagay kailangan natin. Pero ang sabi diyan, diba? Pinakamasarap na pagkain. Ano yon? Ang salita ng Diyos. Saan yun maririnig? Mas ganda makapakinggan, kapatid, kay brother, kay sister. Kasi kung minsan, sarili natin, mayabang tayo. Alam ko na yan eh. Diba? Naririnig ko na palagi yan, paulit-ulit naman. Pag ganun yung problem, pag ganun yung isipan mo, kapatid, may problema ka talaga. Dahil ang sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Kung sa umaga, hindi mo maranasan ang pag-ibig ng Diyos, may problema ang puso mo. Amen. Sabi po dito, ang benepisyo ng mundo, ay 3 pa po pula, hindi po natin nababasa, sorry. Sa 3, makinig kayo at lumapit sa akin. Sundin nyo ako at magkakaroon kayo ng buhay. Isang walang hanggang kasunduan ang gagawin natin. Pagtitibayin ko ang aking walang hanggang pag-ibig kay David. Amen. Kaya nga, ang benepisyo ng mundo, alam po natin yan. John 10:10, ang pumarito ang kaaway, sabi? John 10:10, dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay at manira. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay. Ng isang buhay na masagana at ganap. Kapatid, mga magulang, mga kapatid, na nandyan sa tahanan o makikinig ka pa lang, di ba? Ang kaaway, gusto kanyang sirain. Di ba? Ang totoo, mga magulang, mga kapatid, walang perpektong tao. Naging perpekto lang tayo at binigyan tayo ng Diyos ng pang-unawa para unawain si brother, si sister. Kaya nga ang Diyos kailangan natin palaging makarinig para malinis yung puso natin.
Di ba? Para maging healthy to. Ano bang salita ating marinig, mga magulang, mga kapatid, dahil healthy ka nga, hindi ka tatablan. Pagpapawisan ka lang. Kasi nga, ija-jogging mo eh. Amen? Anong benepisyo ng mundo? Distraction. Nakaka-distract. Di ba? Para maging ma-maintain ang ating puso, iwasan po natin ang benepisyo ng mundo. Ay, yung mundo po. Ano pa? Kasiraan ng relasyon sa Diyos at sa tao. Magulong pamumuhay. Amen? Yun po yung under ng number 1 natin. Ulitin po natin, ano yung number 1 natin? Eat healthy food. Diba? Ang pangalawa, always exercise. Yun. Pansinin mo, pag wala ka ng exercise, diba? Parang hinang-hina ka na eh, pag di ka na pinagpapawisan. Diba? Para maging ma-maintain mo yung kalusugan o yung spiritual na puso mo, maganda sa harap ng paningin ng Diyos, palagi kang mag-exercise. Ano yung exercise na yon? Reading the Word of God. Baka hindi ka na nagbabasa. Amen? Baka gusto mo na lang palaging ikaw nagsasalita. Pangalawa, prayer. Napaka-importante po yan. Sabi sa 2 Thessalonica 5:16 o 17. Lagi kayong manalangin. Ano pa? Fellowship. Nakikipag-fellowship ka pa ba? O baka naman yung fellowship mo, iba nang pinag-uusapan nyo. Iba na yung pinag-uusapan. Imbis sa Lord, si brother, si sister, ay alam mo ba? Si ganyan. Pero pag kay Lord, hirap na hirap ka. Ano ba po? Worship. Nag-worship ka pa ba kay Lord? Mupunta ka pa ba sa church upang purihin ang Diyos? Alam mo ba? Pag magaling ka mag-worship sa Lord, sa bahay, sa church, palagi mong gustong mag-worship. Gusto mo palaging umaten. Pero kung sa bahay ka lang, sa church ka lang magaling mag-worship, may problema. Amen? 2022 na po, magbago na tayo. Malapit ang dumating ang Diyos. Amen? At tinuturuan po tayo mga magulang, mga kapatid, kung paano maging healthy ang ating relasyon sa Diyos at ang ating puso. Giving, yan. Pagbibigay. Kailangan natin lagi na exercise, always exercise. Diba? Baka kasi pagbigay ka na lang ng bigay, hindi mo na alam yung benepisyo nun. Ba't ka ba nagbibigay? Para na lang ba sa ganyan? At panghuli, obedience. Yan. Yung pagsunod po, napaka-importante, mga magulang, mga kapatid. Sundin natin ang ating Diyos. Pangalawa, yung inilagay ng Diyos sa ating buhay. Yung ating mga leaders, na kung saan, malalaman mo ang kalooban ng Diyos kapag sumusunod ka. Amen? Yan po yung pangalawa natin. Always exercise. Yan, exercise palagi natin yan. Kung nagagawa mo yan, kapatid, praise the Lord. Higitan mo pa. Higitan pa natin. Pangatlo, don't eat trash food. Yung mga junk food. Huwag kang kain ng kain ng mga bagay, ng mga pagkain, hindi magbibinipisyo sa'yo. Ganon din sa spiritual. May sakit ka na nga sa puso, kain ka pa ng baboy. May sakit ka na nga sa puso, takbo ka pa ng takbo. Huwag kang kumain ng hindi nagbibinipisyo sa faith mo. Kapag alam mo mali, stop ka. Tigil ka. Diba? Pwera na lang kung kaya mo i-encounter. Pwera na lang kung mataas naman yung faith mo, yung pagtitiwala mo, na hindi ka kayang madala niyan. Okay po yun. Pero, tandaan po natin, si Satan ay magaling magsalita. Magaling siyang mangako. Pwede siyang mangako. Si Jesus nga, tinukso eh. Lumuhod ka sa akin. Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng iyan. Kay Eva, kikita mo ba? Hindi totoo yan. Kasi pag kinain mo yan, magiging parang Diyos kayo. Ganon ang kaaway. Gusto niyang ipakain yung mga bagay na hindi nagbibinipisyo sa ating pananampalataya. Gusto niyang ipakain, gusto niyang ipa-insert sa ating puso't isipan yung mga bagay na hindi na tayo magpapatuloy. Amen? Kaya nga, huwag kang kain ng kain. Piliin mo talaga. Saan pinakamasarap kumain? Sa church.
sa fellowship. Kasi naririnig mo yung patotoo nila, ang sarap pakinggan. Magbibinipisyo po sa'yo yun, sa akin yun, kaysa nasa bahay ka. Amen? Don't eat trash food. Ba? Mga hindi healthy na pagkain, ito. Negative mind. Yan. Saan mo makukuha yan? Siyempre sa mundo. Kapag wala ka ng pakikinig ng salita ng Diyos, negatibo na ang isipan mo. Masyado ka nang naniniwala sa haka-haka, kay kuro-kuro, at saka kay sabi ni ganyan eh. Kuro-kuro, sinabi yan magkukuro-kuro ka na naman. Maghahaka-haka ka na. Di ba? Di ba po? Ito, sikat na sikat to. Marites Spirit. Gusto mo palagi kakwentuhan si Marites. Imbis dapat ang puntahan mo, si brother, si sister, mag-fellowship kayo, mas gusto nyo. Kaya lang, ang problema, palagi mo pinag-uusapan si brother, si sister. Pag-usapan mo ang Diyos. Di ba? Palagi mong ibaling, baka ganito lang ginawa niyan. Huwag po tayong umusga. Baka ganito lang. Amen? Makikita mo po ang isang Kristiyano sa kanyang pananalita. Sa kanyang pagsasabi. Amen? Diba, sinabi ko kanina, yung Marisol-sol. Imbis may nagsasabi sa'yo, chinichisbisan ka, sulsol ka pa ng sulsol. Yun po yung nakakapagbabagsak ng faith natin. Totoo po yan. Huwag na po nating ilayo. Dito po tayo sa realidad ng buhay. Na kung saan yung magpapabagsak ng ating pananampalataya. Na magpapabagsak ng ating puso. Na magpapadumi nito. Gusto ng Diyos, malinis palagi po ang ating puso. Di ba? Ang totoo, nung tanggapin natin si Jesus Christ, hindi pa naman talaga tayong malano. Parang ganito lang yan, baso. Yung baso, imagine niyo po, may baso ko. Yung kalahati ng baso, madumi. Kung ano yung pinapatak mo dyan ang pinapatak, dumudumi yung puso mo. Di ba? Pag palagi kang kumakain ng kung ano-ano, dumudumi. Sino maglilinis niyan? Ang totoo, yung tinanggap mo si Kristo, nabago ka na ba talaga kagad? Hindi ba? Unti-unti binabago tayo ng Diyos. Kaya nga pag may baso, pag may madumi ang baso sa loob, pagka palagi yung pitchel, madumi, malinis sa tubig, yung pitchel, nilagyan ko yung baso na maraming madumi. Pag umapaw yun, yung tubig na pumapasok sa baso, pag umapaw, di ba nalilinis? Nawawala yung itim. Kaya nga araw-araw kailangan natin ng pag-ibig ng Diyos. Kailangan linggo-linggo nakikinig ka ng salita ng Diyos para yung puso nating madumi, maalis. Amen? Yung baso, di ba? Pag madumi, pag pinaapaw mo yung tubig, napapalitan ng malinis. Ganon din po yun. Punta ka palagi ng church. Punta ka palagi sa soaking. Punta ka palagi sa mga kapatiran na nagpi-fellowship para yung puso natin malinis, para puro tubig, salita ng Diyos yung pumapasok. Subukan mo uli, malinis na malinis, punong-puno. Pataka mo ng isang ink na may itim. Halo na naman. Iitim na naman. Pag puro ink na itim na naman. Linisin mo uli ng salita ng Diyos. Saan mo matatagpuan yun? Dito sa church. Sa kapawanan ng palataya. Wala sa Bagyo. Wala sa SM. Wala sa malalamig na lugar. Kundi nasa presensya ng Diyos. Amen. Ang pagkain na walang sustansya ay magpapahina sa ating puso. Literal po. Kahit sa literal na aspeto ng ating physical na katawan, kapag puro walang sustansya ang kinakain mo, mabilis kang mapagod. Ganun din sa pananampalataya. Kapag palagi kang kumakain ng mga walang sustansya, ano mangyari? Bababa ang iyong faith. Diba? Madudumihan ang iyong puso. Bantayan ang, Proverbs 4 verse 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Diba? Bantayan daw natin ang ating puso. Parang ganito. Bantayan ang pumapasok sa puso. Bakit? Kung ano ang pumasok, siya din ang lalabas. Alam nga naman, pag pumasok ka sa loob, lalabas kang ibang tao. Diba? Kung ano yung pinapasok mo sa puso mo, yan din ang lalabas. Pag pinapasok mo salita ng Diyos, yan ang lalabas. Out of the abundance of the heart, the mouth, speak. Kung ano laman ang puso mo, siya ang lalabas. Kaya nga sabi diyan, above all else, guard your heart. Hindi si pastor, hindi si bishop ang mag-guard niyan. Kapatid, ikaw mismo. Ako mismo. Diba? Bago mo gawin ang isang bagay, naisip mo yan. Amen?
Bago mo gawin ang isang bagay, bago ka humakbang, naisip mo yan. Hindi yan pwedeng, ay, nabigla ka eh. Kaya ka may isip eh. Kaya nga sabi yan, bantayan mo yung papasok. Dahil kung anong papasok, siya ang lalabas. Amen? Kaya nga sa ating buhay, palagi nating papasukin ay ang salita ng Diyos. Dahil yan po ang makakapag-maintain ng ating healthy heart. Dahil ang mundo ay pasama na ng pasama, sabi sa Bible. Di ba? Manood kang balita, puro gera. Puro siraan. Puro politika. Wala na magandang balita. Ang magandang balita na lang na ngayon ay ang salita ng Diyos. Na kung saan magliligtas ng ating buhay, ng ating puso, maglilinis. Dahil kapag wala ka ng salita ng Diyos, kapatid, hindi ka na umaatin, di ba? Nakakalungkot sabihin, madumi na ang puso mo. Di ba? Pansinin mo ang tao, walang ligo-ligo, madumi, di ba? Kailangan niya maligo para luminis siya. Ganon din sa buhay natin. Di ba? Kahit Kristiyano ka na, pero hindi ka na umaatin. Bisan yayabang na eh. Nakakapag-pray naman ako mag-isa. Nakakapanaginip pa nga ako eh. Nakakapanaginip pa nga eh. Nakapagbasa naman ako ng Bible. Oh, grabe. Bantayan po natin ang ating puso, kapatid. Mapandaya po kasi ito eh. Amen? At hindi mo po mapipeke yung lalabas dyan. Amen? Hindi mo mapipeke yan. Pero, nasa iyo ang susi at ang pinto kung papapasukin mo siya o hindi. Kumakatok kasi yan eh. Uy, kakatok si Marisol Sol, kakatok si Marites. Pag pinapasok mo yan, yun na rin. Magiging ganun na rin yung buhay mo. Amen? Lapit na po tayo. Amen? Bantayan na pumapasok sa puso. Amen? Kung ano pumapasok, siya din ang lalabas. Last verse na po ito. Matthew 12, verse 34. Lahi ng mga ulupong, paano, ito nga po yung sinasabi ko kanina, paano kayong makakapagsabi ng mabubuting bagay? Gayong kayo'y masasama. Kung ano ang umapaw daw. Sa puso ay siyang sinasabi ng bibig. Pag sobrang apaw na, di ba yung baso? Umaapaw minsan eh. Pag apaw na yan, pag nilagyan mo ng ganyan, puro salita ng Diyos, kapatid, praise the Lord. Ang lalabas dyan, salita ng Diyos. Dati kasi, nung sinasalinan tayo ng Diyos, pansinin niya po itong mabite. Nung dati, ang buhay natin, maitim. Pag sinalinan ng salita ng Diyos, ano lalabas? Siyempre, yung maitim muna. Bago lumabas yung maputi, yung dalisay. At pag puro salita na lang ng Diyos yung pinapapasok, di ikaw nagbabantay yan eh. Ang lalabas dyan, puro maputi na rin. Di ba? Kaya nga nung unang buhay natin eh, dati nung tinanggap natin si Kristo eh, talaga bang binago ka na? Hindi. Unti-unti. Minsan nakakapagsalita tayo ng pangit. Di ba? Ibig sabihin nun, inilalabas. Kaya nga patuloy umaatin eh. Di ba? Kasi, ang pitsil ng Diyos, binubuhos ng Diyos sa ating puso para ma-maintain yan, maging healthy yan, puro magagandang salita ang ibabato mo, ilalabas mo, di ba? Salita ng Diyos. Dito pa rin po tayo babalik eh. Dito pa rin po tayo babase eh. Dito pa rin po tayo talaga titingin eh, sa salita ng Diyos eh. Na kung saan, kailangan palagi nating makarinig ng salita ng Diyos. Pwera na lang kung naging bingi ka na. Di ba? Di, ganun-ganun. Ano na yon? Hindi ka naman bingi. Kaya nga, kailangan natin makarinig palagi ng salita ng Diyos. Imagine niyo po ulitin ko po, yung puso natin parang baso. Di ba? Ikaw talaga ang mag-guard niyan kung anong papasok. Para pag mayroong umapaw dyan, ayan o, kayong masama kung ano ang nag-uumapaw sa puso, ay siyang sinasabi ng bibig. Pero ang sabi sa Bible, Proverbs 18:21, death and life are in the power of our tongue. Diba? Kaya kung minsan, kapag mayroong mga nananampalataya na bago pa lang,
nakapagsalita ka, di ba? Pag hindi healthy lumabas mo, nasasama. Nadadamay. Yung salita mo dapat is buhay, nagiging patay. Kaya ang faith, nagiging patay din. Kaya nga sabi mo sa katabi mo, ang lalabas sa bibig mo, buhay. Sa iyong sarili din kapatid, bantayan mo po yung lumalabas sa bibig mo kung buhay pa ba talaga o patay na. Amen. Dahil sa mundong ito, mga magulang, mga kapatid, ang gusto ng kaaway, silain ka. Sabi sa Bible Ang kaaway ay parang leon na umatungal na naghahanap ng masisila. Ang kaaway ay pumarito para pumatay, magwasak, manira. Gusto niyang sirain yung pagiging healthy ng puso natin sa Diyos. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay ngayong gabi, mga magulang, mga kapatid, napaka-basic ng tatlong to. Di ba? Una, eat healthy food. O eat spiritual healthy food. Maging sa buhay natin, physical. Kailangan din natin kumain ng masustansyang pagkain. Di ba? Kasi kung hindi ka kakain ng masustansyang pagkain, maghihina ang iyong katawan. Yeah? Kasi kung ano yung kinain mo, nagbe-benepisyo sa iyong katawan. Kung ano yung kinain mong spiritual sa Panginoon, nagbe-benepisyo sa iyong spiritual at sa iyong mga kapatid. Amen? Kaya nga pansin mo yung taong hindi healthy ang pamumuhay, kilalang kilala, ay, ang ganyan buhay niyan Ay, madaldali. Pero kapag ikaw, ang init mo na lagi, spiritual, tapos dati kang basagulero ang buhay mo, ganda na ng buhay niyan. Ano kaya nakain yan? Ibig sabihin, kasi nagpunta ka na ng church nagbago na yung buhay mo. Ba? Puro healthy, spiritual food na ang kinakain mo. Ano po yung pangalawa? Exercise. Mag-exercise tayo tuwing umaga. May kanta nga, di ba? Sabi sa Bible, the love of God is new every morning. Yeah? Sa umaga, may experience mo na ang Panginoon. Kailangan mo magpapawis, kailangan mo may prayer, kailangan mo ng Ang pangatlo, huli, don't eat trash food. Guard our heart. Amen? Sabi mo sa katabi mo, bantayan mo ang sarili mo, puso mo. Amen. Tayo po'y pumikit, at tayo po'y tumayo, at tayo po'y manalangin sa ating Panginoon. Napakasimple lang po ng ating pinag-aralan, mga magulang, mga kapatid, pero makapangyarihan. Amen. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat sa iyong salita na aming narinig. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo na aming palaging nararanasan. Salamat, Panginoon, sa pagtutuwid mo sa aming buhay, sa aming puso, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa kabutihan mo. Salamat, Panginoon, sapagkat kami hindi mo iniiwan, hindi mo pinapabayaan, kami mahal mo upang kami ituwid ng ituwid. Lord, in the name of Jesus, dalangin ko, Panginoon, sa aking mga kapatid na nakinig, pagpalain mo sila at ang mga salitang ito, Panginoon, ay tumimo sa kanilang puso't isipan na hangarin nila, Panginoon, ang bawat isa, ako, namin, Panginoon, na makipag-fellowship sa bawat isa at pumunta sa karamihan upang magpurit sambahin ka dahil sinabi mo sa iyong salita, 2, 3 nagtitipon sa iyong pangalan ay naroon ka sa aming kalagitnaan. Lord, salamat sapagkat sa pagtitipon na ito, ikaw ang nasa aming kalagitnaan at ang presensya mo ay ang aming nararanasan. Lord, salamat na ang marami, Panginoon. Sa iyo ko po tinitiwala ang buhay ng bawat isa. Tunay nga, Panginoon, na inaasam namin, kami nauuhaw sa iyong salita, kami nauuhaw sa iyong presensya, Panginoon. Kami po'y baguhin mo araw-araw, minuto, segundo sa aming buhay na ito, Panginoon. At ang aming puso, Panginoon, ay tunay nga, O Diyos, na ikaw lamang ang siyang maging laman ito, Panginoong Hesukristo. Salamat, Lord, salamat. Lord, pagpalain mo ang buhay ng bawat isa at buksan mo po ang langit sa kanilang buhay. At kung meron man mga nangihina, Panginoon, ang lalamig, Lord, palakasin mo po sila. Sa itong Espiritu, in the name of Jesus, ikaw po ang kumilos sa kanilang mga buhay, Panginoon.
na tunay nga, O Diyos, may experience at maranasang muli nila ang iyong pag-ibig, Panginoon. Na-renew nila ang first love nila sa iyo, Panginoon. Upang kung saan ay kami magpuri sa iyo ng totohanan, Panginoon. Lord, salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko sa lahat ng may karamdaman in Jesus' name. Lord, maranasan nila ang iyong kapangyarihan, Panginoon, sa kanilang buhay. Kung nadadry na ang kanilang pananampalataya, in Jesus' name, Lord, kumilos ka sa kanilang mga buhay, Panginoon. Lord, in Jesus' name, O God, hayaan mo ang kapangyarihan mo, ang pag-ibig mo, ang kanilang maranasan, Panginoon, sa kanilang mga buhay, O God. Lord, salamat, Panginoon. Sa iyo namin tinitiwala ang aming buhay at mga darinting pang araw, Panginoon, ay kami po'y pangunahan mo. Kami po, Panginoon, ay samahan mo at manatili ka sa aming puso na ikaw ang nakaupo dito, Panginoon. Salamat, Lord. We praise you, Lord God. We honor you, Lord. In the name of Jesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos ngayong gabi, mga minamahal na magulang at kapatid, sa napakagandang mensahe ng Diyos sa ating lahat. Ngayon po nagtatapos ang tema natin, the purity of the heart, o ang kalinisan ng puso, ang pusong dalisay. Kaya nga po, ito pong darating na buwan na ito ay matapos ng mga puso natin ay maging malinis, tama sa harapan ng Diyos. Ang kasunod niyan ay biyaya at pagpapala. Kaya napakahalaga po na ang bilang isang Kristiyano, kumakain tayo ng mga healthy food, physically, ganun din spiritually, dahil kung ano ang kinain natin, iyan ang magbibigay ng benepisyo sa ating physical na katawan, maging sa spiritual. At kailangan din tayo mag-exercise palagi upang malusog at malakas sa ating pangangatawan. Ganun din sa spiritual, kailangan in-exercise natin, maging daily lifestyle na natin, ang magbasa ng salita ng Diyos, manalangin, makipag-fellowship. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, alam kong tayo ay patuloy na pagpapalain ng Diyos. Kailangan na kumain tayo ng mga bagay na magbibigay ng benepisyo sa ating katawan. Huwag tayong kakain ng mga basura o ng mga marurumi na magbibigay ng sakit at panghihina ng ating katawang pisikal. Ganun din sa spiritual. Pag ang isang Kristiyano, wala nang ginawa kundi dinggin at pakinggan ang mga negatibo at mga pangit na pangyayari, mga chismis, mga negatibo, mga pangit at paninira ng kapwa. Ang puso ng taong yon ay dumudumi. No? Kaya nga, ngayong gabi na ito, ang sabi ng awit na ito, puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Aawitin po natin ito, mga kapatid, saan man kayo naroroon. Ito po ay nasa Salmo, ang awit na ito na ating aawitin ngayong gabi. Awitin natin. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nababati. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may
alam ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Ulitin natin ang awit na ito. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi liit. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Panginoon, salamat. Nababatid mo ang aming mga puso, nalalaman mo ang lahat sa aming buhay at walang lingid sa iyo. Panginoon, salamat, patuloy mong dalasayan ang aming mga puso, aming mga kalooban. Salamat, Panginoon, sapagkat ikaw ang nagbibigay ng gantimpala sa mga pusong naghahanap sa iyo, sa mga pusong nagnanais na patuloy na maging dalisay ang puso. Salamat po, Panginoon, sapagkat kasunod ng kalinisan at kadalisayan ng puso ay biyaya at pagpapalang mula sa iyo. Salamat po, O Diyos, pinagpala mo na ang buhay ng bawat isa na patuloy na umahanap sa iyong katwiran, sa iyong kabanalan. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa kalinisan ng puso ng bawat isa. Lord, kung ang mga J. Blue family merong trust food na maririnig, Panginoon, makakaing pisikal at espiritual, ito'y huwag hayaan nilang makain at matanggap. Sapagkat ito ang magpapahina ng pananampalataya ng bawat isa at magpapalayo sa iyong presensya. Itakwil at iwaksi, Panginoon, ang mga slandering, Panginoon, sa kapaligiran. Ang mga hindi magbibigay ng benepisyo sa espiritual na pamumuhay ng iyong mga anak. Salamat po, O Diyos, sapagkat tunay ngang ikaw ay dakila at tapat. Lord, inaangkin po namin ang mensahe mo ngayong gabi upang magkaroon kami ng isang malusog na pusong pisikal at espiritual. Lord, salamat. Ikaw ay Diyos na nagtuturo sa amin upang kami lalo pang maging tunay at totoo, tapat sa iyong harapan. Salamat po, O Diyos. At we pray, O God, ng aming kapatid, we continuously pray, Lord, our beloved brother, Buboy, Lord, na asawa ni Ate Arlene, Lord, na nasa ospital sa Imos. Father, continue to move upon his life. Release your power, your miracle touch upon his life. Make a miracle, Lord. Gamitin mo ang pagkakataon na ito na siya ay patuloy na magbalik loob sa iyo at makilala kang tunay. Lord, sila mag-aama sa isang Bibliang kaparaanan na ikaw ang pag-asa, ikaw ang Diyos nang magdurugtong ng buhay at lakas niya at magpapagali ng kanyang karamdaman, Panginoon. We declare healing upon his body, Lord. Ibalik mo sa normal ng kanyang blood sugar, O God, in Jesus' name. At gumaling ang sugat na yon sa kanyang katawan, in Jesus' name. Lord, kailangan niya ng spiritual healthy food, Panginoon,
sa kanyang buhay. In Jesus' name, Lord, salamat. We release and we declare miracle healing, new life upon his life, O God. And Lord, patatagin mo ang faith at tiwala sa ni Sister Arlene at ng kanilang mga anak. Thank you, Lord. Pinagpala mo na ang buhay ng bawat isang nakiisa ngayong gabi saan man po silang lahat naroroon. Lord, ang mga salita mo hindi babalik sa iyo na walang kabuluhan. Ito'y binabantayan mo upang ito ngay mangyari at maganap. Thank you, Father. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Sige po, maupo ang bawat isa. Amen. Tayo po'y dumako sa ating pagbibigay. Sino po ang pinagpala sa gabing ito? Amen. Katulad nga po na nabanggit kanina ni Pastor Joseph, di ba po? Ang kailangan po nating i-practice para magkaroon po tayo ng healthy heart is through giving. Isa po yun sa kailangan nating gawin lagi bilang isang Kristiyano. Kasi kumbaga, nare-redirect yung buhay natin, di ba po? Na binabalik natin yung karapat-dapat sa ating Panginoon na may kagalakan sa ating mga puso. Kaya po sa gabi po ito, tayo po'y manalangin. Yes, O God, salamat Panginoon sa gabing ito, O God. Salamat sa mga biyaya, O God, na natanggap namin sa buong linggo, O God. And tunay nga, O God, sa gabing ito, O God, sa pagbibigay namin, O God, sa pagbabalik ng karapat-dapat sa iyo, Panginoon. Lord, tunay nga kalugdan niyo po ang aming mga puso, ang aming ibibigay sa gabing ito, O God. At tunay nga magamit ito sa iyong kaluwalhatian, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, sa aming pagbibigay, O God, patuloy niyo po kaming turuan, Panginoon, na magkaroon ng dalisay at kagalakan na ang aming puso, O God, sa aming pagbibigay, O God. Sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Amen. Muli po tayong tumayo. Muli nating awitan ang ating Panginoon. Ibigay ang lahat ng papuri at pagsamba sa ating Diyos. Pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama, ano ang ligayang nadarama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa'yo lamang iaalay ang
buhay namin sa iyo. Gamitin mo, Panginoon. Salamat sa ngayong gabi, Lord God, sa kay Brother Dong na nag-share ng salita niyo, God. At alam po namin na isa sa pamuhay po namin ito, Panginoon. Maraming salamat, Lord God, sa mga biyayang pinagkakaloob po sa bawat isa, Panginoon. Salamat po sa kalakasan ng bawat isa na para patuloy pong maglingkod sa inyo, Panginoon. Maraming salamat po. Wala hanggang pasasalamat, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, ano